Year Valley, Bhutan, 1995 apat na magkakaibigan sina Greg Paul, Fiona, at Ruthie ay naghahiking sa isang bundok upang marating ang lugar na matagal na nilang hinahanap. May lalabas na text na nagbabasa ng unang araw. Pagkatapos niyang hipan ng tila instrumento ng plot at tila may narinig si Paul na tumatawag sa kanya. Naglalakad siya hanggang sa mahulog siya sa isang siwang. Pumasok si Greg upang iligtas siya at nakita si Paul na nakaupo na nakaharap sa isang kakaibang balangkas habang may binubulong sa sarili. Lumilitaw na bahagyang gumagalaw ang kalansay, ngunit nailabas ni Greg si Paul sa oras. Inilabas na mga kaibigan si Paul at nakita nila ang isang kalapit na bahay na walang tao, kaya nanatili sila doon sa ngayon. Sa ikalawang araw, mukhang hindi bumuti ang kalagayan ni Paul, dahil tahimik lang siyang nakahiga. Sa labas, lumilitaw na nakita ni Ruthie ang isang piger sa patuloy na bagyo ng niebe. Habang siya ay umatras, ang piger ay tumutugma sa kanyang mga yabag bago nagsimulang umakbay sa kanya, ngunit siya ay tumakbo pabalik sa loob ng bahay at isinara ang pinto. Nang makarinag siya ng kalabog sa labas, patuloy niyang hinaharangan ang pinto hanggang sa marinig niya si Greg at Fiona. Tinanong sila ni Ruthie kung narinig o nakita nila ang sino man sa labas, ngunit itinanggi nila ito. Habang natutulog si Ruthie mamaya, tila may ibinubulong si Paul sa kanyang tainga. Ikatlong araw si na Greg, Fiona, at Ruthie ay isinama si Paul habang nagpapatuloy sila sa kanilang paglalakad sa lugar. Tila natarante si Ruthie hanggang sa kumuha siya ng kutsilyo at sinaksak si na Greg at Fiona, itinapon ang kanilang mga katawan sa gilid ng bangin bago siya tumilapon, naiwan si Paul na mag-isa habang hinihipan niya ang instrumento ng plota. Tumalon sa Missouri noong 2018 kung saan nagtatrabaho ang dating detective na si James Lesomber sa isang security store. Madalas niyang marinig ang boses na nagsasabing, nasaan ka? Dahil ito ay isang taon matapos ang kanyang asawa Allison at anak na lalaki Henry ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan. Madalas niyang hinahanap ang bagots na si Amanda Quilt dahil kaibigan niya ang kanyang ina na si Nora hindi naging maganda ang relasyon ni Amanda kay Nora simula nang pumanaw ang kanyang ama, kaya tinitingnan niya si James bilang isang alternatibong figure. Maya-maya ay lumilitaw na tumakas si Amanda, at tumawag si Nora kay James para humingi ng tulong. Nakita nila ang isang mensahe sa kanyang salamin na nakasulat sa dugo, ang empty man ang nagpagawa sa akin. Matapos kunin ng mga opisyal na detective ang kaso, nagpasya si James na gumawa ng kaunting investigasyon sa kanyang sarili bumisita si James sa high school para hanapin ang kaibigan ni Amanda na si Devara Walsh. Nakaupo siya sa kotse nito at nagkwento sa kanya tungkol sa ilang gabing nakalipas ng sila ni Amanda, kasama ang mga kaibigang sina Brandon, Julian, Meyer, Lisa, at Duncan, ay naglalakad sa kalapit na tulay kung saan nagpa siya si Amanda na ipatawag ang The Empty Man, isang urban legend na tumatagal ng tatlong araw upang lumitaw. Sa unang araw, maririnig ng mga tumatawag sa kanya na tumatawag siya sa kanila. Sa ikalawang araw, ipinaalam niya sa kanila ang kanyang presensya. Sa ikatlong araw, nahanap niya sila. Ang mga kabataan lahat ay hamihip sa isang bote ayon sa tradisyon. Naaalala rin ni Dev Ara na nakita niya si Amanda na bamulong sa tenga ni Brandon na katulad ng ibinulong ni Paul kay Ruthie. Iniisip ni Dev Ara na nakita niya ang The Empty Man sa kakahuyan bago siya umalis sa kotse ni James. Kinagabihan, pumunta si James sa tulay para ipagpatuloy ang pagtingin sa pagkawala ni Amanda. Hinanap niya ang bote na ginagamit nila at hinaypan niya ito. Pagkatapos ay bumaba si James sa isang hagdan na humahantong sa ilalim ng tulay kung saan napunta siya sa mga nakabitin na bangkay ni na Brandon, Julian, Meyer, Lisa, at Duncan. Ang parehong mensahe mula sa salamin ni Amanda ay nakasulat din. Samantala, pumasok si Devara sa isang spa, at nang medyo malabo na, sumalakay ang The Empty Man, tinutusok siya ng gunting ngunit parang sinasaksak niya ang sarili. Ito ay opisyal na pinasyahan bilang isang pagpapakamatay, ngunit nakita ni James na ang mga pangyayari ay masyadong hindi natural upang mapaniwalaan. Araw na ngayon para kay James. Mas tinitingnan niya ang pinagmulan ng The Empty Man nagbasa siya sa isang kalto na tinatawag na Pontifex Institute na may mga paniniwala na nagmula sa mga lugar tulad ng Buton na magpapaliwanag kung paano nakilala ng apat na magkakaibigan ang empty man doon. Pumunta si James sa lokasyon ng institute kung saan nagsasalita ang pinuno na si Arthur Parsons sa harap ng buong pulutong. Pagkatapos, nakipag-usap siya kay James at binanggit ang empty man, na tinutukoy siya bilang isang entity na nagbibigay sa kanyang mga tagasunod ng kung ano ang gusto nila hanggat ginagawa nila ang kanyang utos. Ikalawang araw si James ay nagsimulang sumunod sa mga taong nauugnay sa institute. Dinala siya sa isang ospital kung saan nakaupo ang isang matandang pole sa isang vegetative state ngunit ang mga taong pumapasok sa kanyang silid ay tila yumuyuko at umaawit ng kung ano sa kanya. Kinastigo ng iba pang mga tik-tik si James dahil sa pagkakasangkot sa kaso noong siya ay nagretiro na. Kalaunan ay binisita niya si Nora, na nag-aalala pa rin sa kanyang anak. Tinanong siya ni James kung alam ni Amanda ang tungkol sa tila magkasama silang dalawa, ngunit sinabi ni Nora na hindi. Dinala si James sa kakahuyan kung saan nakita niya ang parang ang buong kalto na nakatalukbong tulad ng empty man, humakbang palapit sa kanya ng palapit ng palapit bago nila siya hinabol tumakbo si James sa kanyang sasakyan at tumakas mula sa kalto. Sa ikatlong araw, nahanap ni James si Amanda, na kumikilos sa ilalim ng impluensya ng kalto at empty man. Ipinaliwanag niya kay James na ang isang walang laman na tao, na walang mawawala o mapapakinabangan ay ang perpektong sisidlan upang ipakita ang mga mensahe ng empty man. Nagsisimula siyang ulitin ang nasaan ka. Kay James dahil pinipilit niyang balikan ang trauma na bumabagabag sa kanya. Noong gabing pinatay si na Allison at Henry, nakipagrelasyon siya kay Nora. Mula noon ay sinisi niya ang kanyang sarili dahil wala siya roon para pigilan ito. Si James na ngayon ay ganap na naubos ng kanyang kamalayan at sangkatauhan, ay pumasok sa ospital sa silid ni Paul. Ibinaba niya ang kanyang baril sa ulo ni Paul. Ang mga doktor at nurse, lahat ng miyembro ng KOLTO, ay tumitingin kay James bilang kanilang bagong empty man maraming salamat sa panunood, mangyari na mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang recap ng mga pelikula.